Wait nga lang, transition tayo papunta sa bahay. Yan na. 1, 2, 3. No, nasa bahay na. Biruin nyo yun guys. Pasok tayo sa loob. Hingi dito. Buksan lang natin yung mga ilaw sa paligid natin. Ayun, di ba? Sarado ang bintana. Baka pumasok ang lamok. Mosquito lamps. Ports! So ayan guys, welcome to my channel. Before we continue, don't forget to like and subscribe to my YouTube channel para hindi nyo ma-miss ang aking mga contents. Ayan. So, ano bang may topic natin ngayon? Give me some topic. Hindi, joke lang. Ano bang pag-uusapan natin ngayon? Mag-isa lang naman ako dito sa bahay. May camera ako. Goodness? Hindi, eto. Ano nga ba yung mga i-upload natin sa YouTube channel natin in the upcoming months? In the next upcoming months. So, asahan nyo sa channel ko, meron akong i-upload na about sa mobile photography. Wow. Na-all. Ganyan pala ako kumuha ng picture. Sabi ng iba, mala professional daw ako kumuha ng pictures. But I said no. Because it's my passion. So, malalaman nyo sa aking mga next upcoming videos about mobile photography. Number 2. Ayun no. Nagre-review yan ng mga gamit. Microphone review. Guitar review. Ang ganda ng tunog, mga pars. So, ano nga ba yung mga contents na i-upload ko? So, narinig nyo na kanina as always. Sinabi ko na kanina. And, of course, syempre, hindi mawawala yung astrophotography. And syempre, pag-improve ng ating YouTube channel, I'm exploring myself on how to improve my YouTube channel para nagpupunas sila na lamesa. Luminis nga ba? And syempre, other contents, weekly vlog time. So you can just watch my other recent videos from 2019, yung aking mga unang videos. Mapa-homemade man yan, school-made, camera-made. And also, yung mga sinimulan natin mala-vlogging na experience. But, paano nga ba ginagawa yun? I have no idea. Hindi, actually, ang secret lang naman natin dyan guys, ang secret lang naman sa paggawa ng YouTube video contents ay dapat creative ka. Dapat yung araw-araw mo ginagawa, pwede mong kunan ng video. Ano bang ginagawa mo ngayong araw? Naghuhugas ka ng pinggan. So yun guys, gaya nito, paghuhugas ng mga hugasan. Unang-una, yan. Kailangan nyo ng sponge. Kailangan nyo ng joy. Saya. Joy.
eternity later. Nagigitara. And also, pag picture. Wala naman pala itong battery. Pero makikita nyo yun in my next upcoming videos. So, ayun. Gagawa tayo ng mga iba-ibang contents that the audience would love. And syempre, abangan nyo na yun sa aking mga next upcoming videos. So, that's why don't miss it. Because if you miss it, I don't know what will be it. Pwede nyo rin i-vlog ang paglilinis nyo sa bahay. Diba? Pero, it's just an example. Dilim, di ba? Pwede rin namang mag-vlog ka ng nagre-review ka ng mga gadgets. And so on, yun yung mga gagawin ko. Yun pa lang ay example ng mga gagawin kong upcoming video contents or YouTube contents. Malalaman yun guys in the next upcoming videos. Kaya, don't forget to like and subscribe to my YouTube channel. And also, don't forget, you can follow me on my Facebook account. This is not just my content na pasayin kayo. And hindi lang ito yung content ng video. And yun. You can record your daily routine as a vlog. Huwag kayong mahiya sa sarili niyo. You have to be confident on yourself. Yung channel na to. And this is Intal for DJIntal TV. Always, I say, to God be the glory. Bye-bye!